God, it's Friday. Friday, the 13th. It's Friday. The 13th. Ayan. So, consecutive data mga idol nga kayon to ang tawag na di jayan maimatangan nga iti February, March kan April akit Puro Friday di 13. Oh, nag-power. Nag-power. So there's more to it today to this month or this year 2026. Ado apo iti nas ka na mapasamak meteorite ken tumapay nga pakainaigan iti lubong. Meteorite? Oh. One, ada meteor shower. Yes, there's never Diba? been left. It's meteorite. Oh, diba? Mga idol, numutibiyang idol Lawrence Martinez, of course, mga kadwa kinutaka ni Tony. Idol Glenn Batuyong para kadeto ay topiko tayo kadeto nga nasa pangabigat agyaman kami kadig deng-deng-deng. Good morning. Nga nasapsapa digi agin innaw talaga. Yes. Kaya nakarigiti amang mangan. Digi mga digi agsagsaga dita. Oo. Paraangan da kadto kita agsagsaga agwalwalis itasalas digi prepare ti balon digi ti anak na. Yes, alakot tingin kayo. Agi prepare ti breakfast. Yes, and of course, iawis mi na kayo mga idol nga i-share yo. Dito yung agdamay na tapong programa tayo IFM News dito yung IFM 99.5 Lawag. Tabi kas takat adadong pay iti agbuya kada tayo na taas nga pana. Okay, so pagsalita tayo Glenn is what? Usapang weak generation. Weak generation apay kasano kad gaming nga mo nga na dito eh. Kada gito yung panawin, kada gito yung nga ira kung nakideta dati nga panahon kanu nga adoti dito ginagamit madalas itong term usapang weak generation ay nilalarawan ng kabataan ngayon na sinasabing mas mahina raw kumpara sa dati. Hindi ko alam kung bakit mas mahina, medyo nakukwada. Opinion lang ba't kid dito hindi ibig sabihin na totoo lahat at mas okay na pag-usapan talaga. Madalas sinasabi nila ang issue topic ay ito siyempre ada digitay mental break. Yes. Actually Idol Glenn hindi na kami akit awan kakaasi digit Mr. Rami kada Mr. Rumi nga mang dure kasanoda kami nga babautan maparparpar to DJ ano dito yun tayo babautan da kami stick paparparpar to DJ stick di kam tulat tagsar nung at natutusok ako talaga. Amam na apay nga tinagrugyan na detoy. Detoy yamin imbaga. Detoy para kanya nakalalaing senador ti Pilipinas. Aniya Robin Padilla ako na. Ang mga bata ngayon, sad to say you are weak. Hindi kayo katulad ng panahon namin na hindi kami iyakin. Noong panahon namin, hindi uso ang salitang depresyon. Ngayon, batang maliit, sasabihin, I'm depressed ko na mga idol. Paunay matdating nga senador nga nakalala nga katalaga nga talaga sino makunong iti data Idol Glenn anyway, statement na kasi dito panunutan tayo digito nga min ubingket alis do da kanu nga may stress ustong bat kidi dito ken ma-burn out siguro kadigito mapaspasama kadigiti kitan tayo digiti factors iti lawlaw da kasi social media kada kwa nakanayon dan hindi da kami da kadi mo social media kada kami ko in kami aglalastiko kad nagte-text kada uno dete rabrabianan kat agi-entra kami amde yung patintero kasi mga idol ko ami day ayami anya pagka-stressam ka di awam mo agbabawang base kay malmal mabalbalin pa so pay akan tilang siguro pagka-stress am idi kat no dete no palabang ka ko mga estudyante aya ti pagka-stress ak idi ko ang may nakayaban ni nanang ko hindi kami penal mababag ti lastiko diba Tinan nyo man di ba ka-stress na Idol Glenn? Samantalang kanya hindi imbaga ka. May stress kasi jak masulba-sulbar. Dati geometry kan algebra. Sa hindi ko bagatay nga medyo na laingan kiti mo no digi lablaban idi ko digi nga competent mababog ka kanayon ta maksina malugi naksamit kamo nga maabamot tilastiko kag pagatang tumanon maabak tumanon digi lati pa ka problema ak nga ubing idi itatta di problema dan awan jowa da apa una super stressan da nga manuman pagasta haan nga daytoy Idol Glenn iti umdas tap dari kasta ket parang tagibas sitem iti makunkuna a depression yes they are really fragile han daman nga weak
pero para kanya they are fragile enough. Yes. Marupok sila sa bagay na ito. Anyway, hindi siguro na lahaan nga tabu iso, nahaan nga pagsasalitaan, haan nga kwa. Ngayon kada gito'y panlawanan, mas open lang talaga ngayon ang mental health. Talaga nga mas open dito nga topic ken kumpara ka di una na nga panawin. Di kami una na nga panawin amo ito sinuti talaga nga masurot di kita naganak mo dalulam dalulong di gijay. Ti talaga nga number one nga kaduang masapul no si kati apo ko ya taylulam at taylulam ti talaga nga mabalin nga mangkontra katay tatang mo nun nalang mo. Wen kana isudati nasken mga idol nga mang comfort ken ka mang ted iti parang assurance tapos rikas taket digitoy marikrik na tayo. I mean everything is valid, your feelings are valid, my feelings are valid, everyone's feelings are valid mga idol. Kami itatanga panawin again, this is the era wherein Idol Glenn talagang medyo fragile, kaunting pitik lang, kaunting pabain lang, kaunting or sermon lang sa kabasit. Akit agsakit tinakim tayon nga isut pa ka itundaan itata iti pa nagrebelde dagiti ubing. Ngem iti ngamin Idol Glenn parang iti mapaspasamak akit ada detay disciplining factor ada gitoy da kayo nga naganak mi apay kasi parang medyo strong enough ti character tayo dikwa nung mabaot tayo kata iso ti pamati tayo nga pakaisuruan tayo dagijay apa ng disiplina da kada tayo ngem the mere fact nga imbaga ni Senador Robin Padilla itat dagitoy akit pamatik Idol Glenn pamatik nga hindi siya na-timing haan nga na-timing dato'y panangibaga na about something a weak ti generation about something kadatoy makunkun ng depression because nowadays kasi makita yo depression kills mga idol. Anyway, ti diba? pagbaga na siguro kada ito yung weak generation, yung baga ni kwa. Kada di lang ang parte. Iti kasi ado mo ti aspeto nga dito generation ket napigpig sa dangam kada iti dito mga generasyon napigpig sa dan nalalaing dito awareness basta nalalaing da dito paglaingan da nga haang paglaingan ka digidi daan nga generation digidi old era digidi old schools digidi OGs digidi daan nga tattao nga pada. Diba? Anyway, adda nga talaga ada some part nga weak da ngam ita adda nakapigpisa nga puwersa nga inja ka mo kada nga force da ket kayang-kaya da nga biyagan di bagida within that situation nga aglalo ka digitoy kuya digitoy technology ka do ka naglalaing da kaya da nga kwa ken kaya da nga sustain na rin ti magbagida through this kwa. Yes, they can live as individual as that. Kan may isa pa iti pagkuak pa iti kiti ubing tagat medyo natanggap da pa kidi nga daytay amudan ti anya dito yan agbaling nga ag solo independent they are more independency no duma pa kiding kat di da pampanunutod pa iti gasawa kaya da pa iti jure 30 dan mga ag 30 dan handa pa nga asawa kasi diyan hanggang sa di pa lumigot ni lakay kang bagat ka embrace mo ti single blessedness example kanyak mga idol no idi ubing nak akat parang narigat pa nga maka jowa abang sa aduti ubing na pa idi aduti masursuro ti ubing ita nga haang nga nasursuro idi digidi kwa for example siya kayat ko man ti agadal ti nakadado nga dagiti parts nga kayat ko languages and my son is he doesn't only know 2 language 3 language 4 languages siguro and then because of just the technology and then hanapay nga ko amo na ti mangi kwa siguro DJ kinalukog kinakwa na makita na they are observant and they are so observant to being the mga idol nga DJ gagangay adaman siguro nga DJ tikayat kumot adda DJ ubing nga kasla idi kada kami nga DJ medyo extrovert nga DJ amuna ati Brian na
ngem para kanyak nalalaing da apay ko na at siyempre da DJ technology tatan amuda ti guide da kada DJ ko siyempre amuda mo tilunuluko jay iti new trend kun old trend. Alis to ba kading anxiety de giti ubing datan Idol Glenn? Anyway, Account lang pan nakabagsak da kada gitoy subjects da. Oo. Grabe. Isagitan da, i-TikTok da pa ken delikado datan And I am I am also dete maragsa ka na kada DJ ubing adda DJ traits da nga naala da iti old generation nga kaya da nga i-live up aglalo ka DJ kasi inadapt da aglalo ka dete kunang amin dete anak ko syempre di ada kano leader da nga imbaga dinamag na ka DJ groupmates na no kaya da pala nga ubraan deto and then everyone told him na hindi ko kaya kasi ada obra tayo pa at kada ti project da and then come to the time nga nag-deadline da kuna nagat ang problema damot amin na what happened apay di tayo nakaipasa kuna nag because I ask you every one of you nga busy kayo mit amin awam alang masyak agubrak at that time this is a group and then imbaga ni ma'am nga hindi may nakwa and then let it go move on kasi awan gita ti kaya so imbaga da let our project bikwa ko na apo DJ nga panunot ket itata amuyo DJ consequence na amuyo DJ haang nga nagpanik ti leader da no dikit di impakita na no anya tigbaling nga consequence DJ nga obrada diba? DJ haang nga nagbaling iso na nga nagpanik or nagsangkit or na-depress impakita na no anya DJ consequence ti wada ket that is one of the traits of an old generation. Yes. Deta ti ubrayo kasta ti napasamak kas jay iso nga ni naglaing DJ nagkayat ko deto yung ubing ko nakidikwa iso nga awan zero ti amin sana ko na diba mga idol look at that iso apo iti parang dito generation ti gamin para kanyak lang akat parang mixed iso na ti nagduduma henerasyon nga naglabas mga idol pero dati lang namin narigat DJ EQ versus IQ. Yes. IQ wise na nga to. Aday intelligente na nga to. Yung emotionally wise EQ. How about the empathy or the diba? Di ko na nakadakwa da amin dito tagpag problema kay amin dito ma-depress kay amin sana ko na. Ayan. Kasi what have you done? Wala namang kayong ginawa. Nagbayaga nga nagdamdam magkada kayo taubraan tayo ibagayong adobrayo tapos kuha kayo move on kayo kasi talaga kunala. So ito na madamdama mga idol akita pagsalita nakamaymay. Yes, pagsalita tayo Idol Glenn iti pundo man namin anati definition ti depression nga talaga. What is the real definition of depression versus versus anxiety mga idol kasi ado ti parang misconception nga dati about depression and about anxiety. So dadatot pagsaritaan tayo ito na madamdama mga idol tayo man itultuloy. Hello, good morning Ma'am Pelang karagita agbibuya na ta ni Eric Chris Paramel Estavillo ni Jacobi ni Clarita Tangonan Ed Dalid Bakod Maripod Riyad ni Annabel Arizabal Maripod Kurimaw Dikiting landscaping group da Jesslyn Dumlao Marites Solentin Oliana Eric Chris Paramilya EJ Sharat Lars Viernes Ma'am Elvesa Villanueva Manipod Channel USA and ni Irene Rosemary Garatisi Manipod Bulacan. Oras Tintero Pilipinas alas 5:27 ituloy tayo dito usapang week generation kalpasada kita apo apam malagim.